My gosh, bongga! Paskong Pasko na dito sa kitchen ko. And I'm sure, nag-iisip na kayo ano kaya ang masarap na dessert but stress-free dapat ang pwedeng gawin this coming holiday season. Kaya naman ngayon, gumawa tayo ng bonggang-bonggang Oreo Holiday Cheesecake. Of course, no-bake po ito with few easy steps. Meron ka ng bonggang-bonggang dessert. Gawin natin! This is super easy. First, kailangan mo ng baking pan. Kahit no-bake ito, para maganda yung hulmahan mo, di ba? Parang meron kang whole cake na hindi mo naman binake, pinalamig mo lang sa ref. O, hangang-hanga ang mga visitors, mga family members. So this is an easy release pan. Ang tawag po dito ay loose bottom pan. Pero kung wala ka namang ganito, you can use an ordinary pie pan. Pwede mo nga ilagay dun sa mga microwavable containers or pwedeng sa baking dish. Pwede din doon, no problem. Ito lang para madali mong natatanggal. Okay? So this is 9-inch. If you want to adjust the size, you want to prepare mini holiday Oreo cheesecakes, pwede rin. No problem. So I'm going to put this here and let's prepare the crust. So I have here 2 slugs of Oreo Original. So bubuksan ko and ilalagay lang natin sa food processor. If you don't have a food processor, you can always use a blender or pwedeng ilipat mo sa plastic container, sa Ziploc and pukpukin mo hanggang madurog. I'm going to put it here. Ito ang mahirap dito, yung temptation nasa harap mo. Yung para bang gusto mong bawasan ng isa o dalawa, tapos may cream pa dito, ilulubog mo sa cream, tapos kakainin mo. Huwag niyo po munang gawin yun. Kaya naglagay ako dito, para kung gusto mo, diyan ka na lang kumuha kasi ninipis po yung crust nyo. Ako, gustong-gusto ko talaga yung lasang-lasa ko yung Oreo dun sa cheesecake. Kaya kinakapalan ko ng konti yung crust. So you just put 2 slugs. And, sasabihin nyo, naku, hindi niya maiisara yan. Maiisara ko po yan. Tinest ko po ang recipe. And then, you process it. Okay? Wag mo yung giling na giling, wag ganon. Gusto mo yung medyo chunky. Para talagang feel na feel mo pa din as you eat the cheesecake, you will feel the marriage of the smooth filling and the chunky crust. Ayan, isalin lang natin yan sa mixing bowl. Ayan, put it there. And into this, I'm going to put melted butter. Some melted butter. And haluin mo lang. I-press lang natin to against the bottom of our prepared pan. Ang dali-dali, di ba? Okay. And then, ipalagay na natin dito. And just press. Ako, ang tip ko dyan, mas gusto kong gumagamit ng kutsara para talagang napapantay ko. Ayan, o. Okay? So yan, I'm just putting just enough pressure para yung crust is hindi nadudurog mamaya. Pero wag ka naman masyado magpaka-stress na talagang pantay na pantay. Hindi naman po talaga mangyayari yon. Ang importante talagang tayo po, pantay-pantay tayo sa pananaw ng Diyos. Pero ito, okay lang na kahit hindi masyadong pantay, wag ka masyadong magpaka-stress. 'Di ba? Ayan. Okay? Very nice. And then once it's ready, pwede ka na magsimulang gawin yung filling. If just in case may nagkulang kang ingredient or 2, pwede namang i-cling wrap mo lang, iwan mo muna to sa ref, or just leave it here at room temp for a few hours. Pwede siyang maghintay sa'yo.
Now, let's prepare the filling. Napakadali nito, the no-bake cheesecake filling. First, I have here some cream cheese at room temperature. Very important na yung cream cheese mo, huwag masyadong malamig. Mahihirapan kang haluin yon. For it to become extra smooth, siguraduhin mong room temp. Nilabas ko lang mga 2 hours before mixing. And then I'm going to turn on the mixer. And you just beat it for 1 to 2 minutes or until smooth. Ganun lang kasimple. O kung mapapansin mo, ang bilis nga nagiging smooth kasi nga room temp. Okay, scrape the sides. O, di ba? Ang bilis. Scrape mo lang ang sides. And then I'm going to put condensed milk. Ito yung pinaka parang replacement ko sa sugar. No, I like putting this into my no-bake desserts because mas nagiging smooth. And gustong-gusto ko yung tamis niya, 'di ba, ng condensed milk. Talagang pagka-condensed milk, parang alam mo yun, it gives extra creaminess also to your no-bake cheesecake. So just scrape the sides and also the attachment. Linisin mo din yung attachment. Yun ang palaging nakakalimutan ng mga nagbe-bake. Yung nililinis yung attachment na yan. Talagang pag-attachments, di ba? Kaya, mahirap yung mga na-attach na yan. Maggawa ka na lang ng cheesecake and it has to be stress-free. So, follow my recipe. Mix it. And then, habang minimix ko yan, tutunawin ko na yung aking gelatin. I just have here gelatin powder. Just put it here. Pwede ka din gumamit ng microwave, pero mas malapit yung kalan ko kaysa tatawid pa ako dun sa likod. So, mano-mano na lang. And then just put your water. Just mix it with a wire whisk. Just until it simmers. Yung umuusok-usok, okay na yon. And this one, you can see it's nice and smooth. Ilalagay ko na yung aking cream. And just mix. And the gelatin, pag nag-simmer or nakita mong umuusok na, okay na po yan. Pinatay ko na po yung apoy ng gelatin. Ibubuhos ko lang po yan dito sa ating cheesecake. No-bake cheesecake batter. So, it's nice and smooth. Ibubuhos ko lang yung gelatin. Pagka binuhos mo, kailangan po yung mixer mo ay naka-on para hindi magbuo-buo yung gelatin. Medyo tatalsik, hinaan mo yung speed. I'm going to give you a tip just in case you don't have a mixer. You can actually use a blender. Pwede ding wire whisk. Actually, wooden spoon. Pwede na. Medyo, mag-exercise ka lang ng konti. And then I do a final scrape na ibuhos ko na yung aking gelatin. Don't worry, ang gelatin po, mas gentle compared to your gulaman. Yes, magkaiba po ang gelatin at gulaman. Gelatin is a protein, whereas your gulaman is a carbohydrate. Magkaiba po sila. Pareho silang ginagamit para mag-set ang mga no-bake desserts, pero ako, mas preferred ko ang gelatin. Mas maganda yung nagiging texture. Nice and smooth. Turn off the mixer. And isasali na natin yan sa ating pan. Okay, now, sali na natin to sa ating crust. Sisimutin ko pa po yan. Ang bigat lang nung bowl. So, ilalagay ko to dyan. Okay. Perfection.
Now, ang gagawin ko dito, hindi mo na kailangan smoothen pa yung ibabaw because lalagyan ko din naman ng whipped cream yan mamaya. Okay? Ang tinatap ko lang siyang ganyan just to make sure na walang mga excess bubbles and para dikit na dikit siya sa crust. Now, the next step is, I'm going to put this inside the fridge for at least 4 to 6 hours. Kung nagmamadali ka, mga 2 oras sa freezer, pwede na. Pero syempre, for best results, the best texture, maganda overnight. So, lalagay ko siya sa ref, and then, babalikan natin, pero the truth is, meron akong ginawa kagabi. And, idedress natin yon. At syempre, meron ako naka-ready finished product, and here it is. It's been chilling in my fridge since last night. So ngayon, tatanggalin ko siya dito sa pan. Meron ako ditong blowtorch. Kala ko hindi bubukas. O yan, bumukas. Kung wala ka namang blowtorch, pwede naman dito mo lang sa kalan painitan yung gilid. Walang problema yon. Or i-blower mo, hair dryer, or kung anong paraan para mapainitan yung gilid. Ganyan lang. 2 pasada lang. Okay? Para lang you can easily release it from the side of the pan. Kung wala ka naman yan, wala namang problema. My gosh, wag ma-stress. And kukuha ko ng baso para matanggal ko siya easily. Oh, diba? Isn't it bongga? Oh, very nice. So I'm going to put it here. You can clean the sides by using a spatula like this para magpantay. Oh, diba? Look how nice and smooth. And lalagyan ko ng whipped cream on top. Lagyan mo lang ng mga rosettes like this. Diba? And then lalagyan natin yan ng more Oreos. And of course, let's put the star. Lagyan natin ng ating Oreos. Ganyan lang. Diba? Nako, talagang bonggang-bongga yan. I'm sure pipitasin niya ng mga kids, ng mga bisita ninyo. Ako ang unang pipitas dyan. Mahilig ako mamitas ng mga ganyan sa kids. Bakit ba, diba? Kaya nga nilagay sa buffet table yan. Kaya nga nilagay dun sa gitna ng mesa. Hindi para ipagkait, kung hindi para i-push sa mga kakain. Oh, yun, nilagay mo lang dyan. I-push mo. Kaya ako, madami ko ipupush na Oreo cookies dyan. Kasi alam kong yan ang unang pupuntiryahin ng mga visitors. Oh my gosh! Eto na yung sinasabi ko, talagang stress-free dahil nakaka-extra happy to. O, di ba? Akalain mo bang hindi ko binake to? At syempre, para mas bongga, nag-crush ako ng more Oreo cookies. Lalagay ko yan dito sa ibabaw ng ating Oreo Holiday Cheesecake. O, di ba? Mas magandang meron. See? Totoo po! Na-miss ko. Paano nakalimutan ko ngayon ko lang kakausapin yung sarili ko sa video na to? O, di ba? Totoo pong magandang naglalagay ng more crushed Oreo on top. Di ba? Para talagang lasang-lasa. And the beauty about this recipe, kasi I'm sure may magtatanong, gano'ng katagal po ba gagawin yan? Or gano'ng katagal po bang tumatagal yan sa ref? Kasi syempre, ayaw ko na po na December 24, maghahalo pa ako. Tapos December 25, mag-a-unmold ako. Di ba po? Para fresh na fresh tayo during Christmas Day or during Noche Buena. Good question. Actually, kahit mga 5 days before the occasion, pwede mo nang gawin yan. Tapos, i-dress mo na lang, lagyan mo na lang ng icing and ilagay mo tong topping kahit a day before the occasion. O, di ba? Para talagang prepared ka na, ilalabas mo na lang siya. Ayan. So, naglagay na ako nito. There on top,
And then, of course, our favorite part, titikman natin. Hihiwain ko and titikman. Now, our favorite part, tikman natin. So, ito is very stable to ha. Just in case, baka maisip nyo na ko, baka naman yung cheesecake ay matunaw pag nilabas ko ng Noche Buena pagdating ng after 2 hours. Hindi po. The gelatin will actually help keep the stability of your no-bake cheesecake or our Oreo holiday cheesecake. So, para malinis yung slice, pwede mong painitan ng konti yung kutsilyo mo. Ayan lang, sakalan lang, konting init lang. Huwag naman masyado mainit. Yung maging warm lang yung kutsilyo yan. Hindi ako napapaso. And then you just make a nice cut. Okay? And kung gusto mong talagang malinis na malinis, punasan mo ulit yung kutsilyo mo and painitan mo ulit. This is how they do it in cafes, sa mga coffee shop, para talagang malinis yung pagkakakat ng cake. Oh, diba? Isn't it bongga? It is. It is super bongga. Oh, ngayon, tikman. Ito yung sasabihin ko sa inyo, no? Very stable pa rin niya. Oh, see? My gosh. Parang gagawa na ako ulit nito. Or meron pa pala akong isa, yung pinapalamig ko doon sa ref. So what are you waiting for? Upgrade your holiday dessert para talaga maging bonggang-bongga ka sa iyong pamilya at sa mga bisita mo this coming holiday season. Or kahit this weekend, mag-testing ka na, gumawa ka na agad. This is your Oreo holiday cheesecake na talagang super bongga. Ang sarap-sarap niya. I like it. It's not too sweet. And you know, the texture, hindi halatang hindi mo binake. Alam mo yun, yung itsura pa lang naman talaga, di ba? Yung parang pag nilagay mo sa table mo at kinain ng bisita mo, yung iisipin nilang, buong araw ka ba nagpagod sa kusina para gawin ito? So, I'm going to see you next time. Gawa na!